Hi guys! What is up? Today ay may deliver tayo sa maker ng Chinmount na to from Chinmount. Alright! So, kunin natin yung ating mahiwagang kutsilyo from Spyderco at yung ating delivery. Napakalaki ng box. Ano kayang laman nito? Tara, open natin. Ang tulis, oh. Yup. Alright. So, ito yung box. Parang dalawa siya. Simulan na natin katayin. Wala kang awa! 1, 2, 3, 4, 5. Once I caught a fish alive. Uy, kukumela na yun. Gunggong! So, ito yun. Dalawa pala. Yeah. 8, 9. Tadaan! At ito yung laman ng isang box. Helmet holder. Ang dami niyang colors, oh. At ito pa guys. This product helps plant trees. Ang galing. Ang galing talaga ng makers ng Chinmount or Chinmount. Ewan ko kung paano i-pronounce yun. May color variation guys. May blue, may white, may gray. Yan. So balik na natin para ma-check natin yung pangalawang box. Wow! May black pa pala, oh. So 4 na color guys. At ito yung mga Chinmounts. 1, Spider Recon 2, 2, Spider Hex 2, at saka 3, Spider Core. So ayan, alam nyo na yung spider helmets na bibilhin ko. Bakit ba spider camo? Kasi hindi lang maporma at quality, abot kaya pa sa murang halaga. Alright. Oh, may sticker pa pala silang kasama. Nice! PM lang kayo guys kung sinong may gusto. At bibigyan ko kayo. Bola lang yan. Tcharing! So eto guys, ipapakita ko lang sa inyo yung Spider Fury na Chinmount. Kita nyo naman, di ba, na saktong-sakto yung pagkakagawa. Matibay ito, 100%. At dito nagtatapos guys ang ating vlog. Bye-bye! See you on my next one. Ride safe. One love. Peace! Yeah!